po sa ating lahat. Nandito po kami sa Barangay Happy Dulag, Leyte. Kami po ay pumupunta sa mga malls dito sa Dulag, Leyte. At saka nag-window shopping. Diba? Kahit tumitingin lang kami sa mga paninda. Kasama ko ang aking magandang pinsan, si Ivy. Ang video na to ay no edit challenge. So, walang edit ang magaganap dito sa video na to. Ngayon naman, tapos na po kami sa tapos na po kami sa walking lang kami tapos na po kami sa JNF. Ngayon naman papunta kami sa tapos na po kami sa JNF saka sa Friends Mall. Ngayon naman babalik na kami. Baka kami umuwi. Punta muna kami ng NS. Diba? Punta tayo ng NS? Yeah! Okay. Bawasa kami sa NS. So, magtatanong tayo sa Manong Guard kung pwedeng mag-vlog doon sa loob. Diba? So, magkita-kita na lang tayo doon. Ngayon po, malapit na kami sa NS pero sa tingin po namin sarado na. So ang gagawin po namin ngayon ay uwi na lang. At eksakto na wala na pong bantay dito sa exit, so pwede kami makapasok. Diba, exit tapos entrance. Ang gulo. Kaya nadi ako. So ngayon po, ipapakita ko po sa inyo yung buong barangay market site, yung palengke namin. Ano man libutan na, pasugan man yun. So, ayan po. Ito na po ang barangay. So, kung pagkumparahin po sa kung pagkumparahin po natin yung sitwasyon kung pagkumparahin po natin yung sitwasyon before COVID po, maraming tao po dito, pero ngayon may COVID, so ilang tao lang po nakakapasok. So ganito po, pero ngayon po wala na pong bantay, pero the same as usual po, wala pa konti pa rin yung tao. Excuse my Tagalog, charot. Yes. So ano masasabi mo? Nawag ko. So ito po yung building na, yung new building. Pero ito po yung old, yung new building po nandun. Pero tinawag po itong new building kasi ito po yung unang pagkatapos masunog yung dating palengke, palaisdaan po. Ito po yung first na tinayo. So ito tinawag po na new building. Pero meron po kaming bagong building na tinayo. So yun po sa may sa may buhulaan. Pero tinatawag pa rin po itong new building. Kasi nakasanayan naman po. Nakasanayan na naman po. Okay. Doon po maraming ukay-ukay. Ewan ko kung saan ulit kami dadaan. Ito po yung pasensya na po kung medyo magulo kasi wala po akong stand na gamit. Gamit ko lang yung
kamay ko. Kamay ko. Just gonna buy karanon. Ano? Ito. Saglit lang po, bibili lang po kami ng... Siguro nakita nga. Bibili lang po kami. Kay Baduy ako. Kahit ano. You choose. Bisa ano? Ano lagi? Ate, sorry lang. Nagbablog ako. Ate Mamon. Tendera, mahal na tendera. Pera? Mga magagandang tendera sa Ubis. Sobrang ganda na. Baka na 25. Nano be? Ano 25 pesos. Ay, hindi natin natin. May tagtaras pa. Siguro na po ako. 24 be. O, 24. Ikaw din sa mga. Tendera. Pero kay busog ako. Ano, sinabi pa yun? Dire? Ano, libre na? Mayroon yan. Soft drinks. Sige lang. Okay. Kau iparatak ko ano. Tonsillitis. Pero kumuha na kayo ng ice cream. Alora. Kung kaya garden ka. Ito po yung buong market side. Hello to my vlog. Hello to my vlog. Say hi. Say hi to my vlog. Binabi na po tayo. May So nandito na pa kami sa exit. Marami na pong sasakyan pa uwi. As you can see. Wala kaming nabili. As you can see. As you can see po, wala pa kaming nabili. Wala lang. Kaya naurag na ting-ting. So, nandito na ba kami sa aming barangay? Pauwi na po kami. Ni isa po wala kaming nabili. Meron. Ay, meron po. Ate, nisyaran. Uy ka? Ano? Meron po itong adagos? War on tinapay man nera. Tinapay lang yung nabili po namin. Naman nera. Ikaw nera. Iuli ko lada pa. Dari ka. So as you can see, okay.
Ning ka. Ning ka today. Ito merkado. Nandito na po ako sa Barangay Sangidul, Leyte. Hanggang dito na lang po tayo. Hope you like my video. And if you like my video, click like, share, and subscribe, and click the notification bell for more videos. Bye-bye.